Good evening, Kajin naman. Mayroon tayong nabili na saluyot. Yan. Nahugasan ko na ito ng 3 beses. Yan, pang-apat na to. Magluluto tayo ngayon ng authentic na luto ng mga Ilocano. Yung pakbet na saluyot. Purong-purong kalbo sa kadawat ng saluyot, Kajin naman. Yan. Yan, Kajin lemon yung ricado niya. Madaming bawang ang lalagay natin para masarap. Lagyan din natin ng 3 sili para pangpanghang. Linisan lang natin tong bawang. Ito yung paborito kong ulam nung nasa probinsya pa ako ng Pangasinan. Kukuha lang sa bukid ng saluyot din. Pinapaluto ko to sa aking mama. Masarap sa magluto. Ang kagin naman. Pasang pirasong sibuyas. Lagyan natin ng sili kagin naman para may kunting anghang. Tinang natin sa gitna. Ilalagay tayo dito kajing lemon ng isa't kalahating ganitong cup na tubig. Yan, kajing lemon. Isa't kalahating cup na tubig. Saka natin lagay yung madami nating bawang. Saka yung sibuyas kajing lemon. Pakukuluan lang natin siya kajing lemon. Yan natin. Siya na, yan, puno na kaging lemon. Lagyan natin siya ng, ito, bagoong Pangasinan. Yan, kaging lemon. Yan, kaging lemon. Tansya-tansya lang, kaging lemon. Tapos kaging lemon ito. May tinapa tayo dito kaging lemon. Himayin natin. Ilalagay natin. Ito yung pangsahog, pinakasahog niya, kaging lemon. Tsaka natin takpan ulit. Ayan guys, kumukulo na. Lagyan na natin yung dahon ng saluyot. Ayan, lemon. Lagyan na natin ng sili para manghang. Saka natin takpan kagin lemon. Tingnan natin kagin lemon yan. Medyo paluto na. Balik rin natin kagin lemon. Yan. Ang technique dito kagin lemon para yung saluyot ay hindi siya lumapot o mag-slim. Lalagyan natin sa ng suka para yan. Maiwasan yung pagiging kanya malapot o nagkakatas siya ng kan. Ito yung sukang sugar cane. Tansya-tansya lang kagin lemon. Saan natin takpan ulit. Ako kagin lemon, naglalagay ako ng si kumparing Aji. Yan. Para lumabas yung kanyang sarap ng saluyot. Nasa inyo na yun, kagin lemon, kung maglalagay kayo, hindi. Ako kasi nakasanayan ko na maglagay. Yan, tingnan natin. Kagin lemon, pagkat po yung ating saluyot. Tignan natin kung anong lasa o anong kulang kagin lemon. Okay na kagin lemon. Hindi ko natatakpan to, patutuyan ko lang konti ng sabaw. Yan, kagin lemon. Konti ng sabaw. Pwede na nating patayin to. Kagin lemon. Luto na to, kagin lemon. Let's eat na. Let's go.